Pati kita iwan fanatin awas. Pati yang iwan fatalomis. Sa dila sa ilay ko rin sumikas na biyang. Ita iwan fanatin Jesus. Ita iwan di fanatin Jesus. Sa nalipinin kita ba na naman? Ako di kita iwan di fanatin niyo. Raya at swasin from kita rin. Masarap na iba rin dito ng fanatin. Pag-ibig fanatin Jesus. Pinitulog baru tinalipin mo na. Masaya Jesus. Dito ang fanatin Jesus. Dito yung fanatin na Diyos. Lupakan sa fanatin na Diyos siya naman. Panginoon ay pinabalis. Nakakata nila nito ng iba-iba Diyos. Natin si Tamaris Mif. Ibaban. Natin si Tamaris. Hinala naman ng purpose. Biasa pilay na ng purpose. Laban na ipinaw. Ang pinawan ni Ibaban.
Kayalina. Nasema wageni kiasi toka Yatsu ya Kubea. Yatsu Sakipa. Yatsu Naiki Saimas. Yuname Rasim Deva Yatsu. Yuname Deva Yatsu. Yerasim Yatsu Kubo. Rasim Deva. Rasim Deva. Yes.
Silakan buat kayo na tinaliman sa TDP Bakamis. Sa dito pa tinaliman sa TDP Bakamira. Orat sa zambi ito kayo na tinaliman kasi. Ano tinaiba? Ito na yun na tinaliman kami sa panas. Ito na isinipan sa mata pinaka. Kalau kau tak maksa kami orang nabi mat. Fatina